Kadasig, marami pong damage ang bahay namin at saka sa labas natumba yung mga puno. Yung saging namin ay natumba din. So, mamaya pupunta rin kami doon sa church namin kung anong nangyayari doon sa aming house church. So, tingnan natin ang mga video sa mga na-damage sa bagyo kagabi. Nabutas tong namin ito. Itong parang ito sa aming balcony, kina-cover tong tinatakpan tong dito. Nilagyan namin ng sapatos dito, yung sapatos na tanggal diyan dito. Saka yung aming internet, putol yung aming internet dito. Yan yan ang wire sa internet, yun, nasa baba. Yan ang saging naputol. May bunga yung dalawa. Sana ay yan, hindi pa tuloy ang nabali lang yung niya. At saka hindi pa yun talagang pa yun, bata pa na saging. Kulang pa ng yan, siguro mga 1 week. Yung isa ay pa, mga 1 month pa ang kulang nun para okay na i-harvest. Bato para sa water. Okay, ayun na lang. Ito po, yan, mga damage yan, yun. Yun yung bubong na yun ay napunta yan dyan. Doon yan actually sa harap, sa garahe. Saka yung buti na lang yung sasakyan namin, pinaayos na doon sa shop. At saka yun sana ang matamaan. Saka yung nakiusap dyan na mag-parking ay umalis siya, so hindi natamaan. Yung motor lang, yung pulang motor. Saka yung motor ko, dahil doon sa nakiusap yung kasama namin dito, napaiwas doon, nandoon sa kabila. So ang motor ko hindi na natamaan. So ito yung saging, ganyan. Tumba yung puno, nauna pa natumba yung puno kaysa saging. Yun, yung saging namin, yung parang niya, liig niya ay may bunga, dalawa yan. Yung isa binalot ko ng plastic. Ito ay yung purma dito. Yun, daming damage. Yan. Okay. Ito po ating videohan. Ito sa loob, ito po yung loob ng namin. Ang bahay namin, to. Marami kami rito na family. Ito po, ito yung damage. Ito yun yung bahay namin po. Andiyan kami nakatira. See? Nabutas. Kagabi talagang yung kurtina doon sa pangalawang wall sa loob sa living room talagang tumitikwas dahil sa lakas ng hangin. Yan na po yung namin, yung cover doon sa banggira. Yun. Tapos ito yun po. Ito yung saging namin, yan, yan, may nakabalot diyang saging. Kumusta na kayo ito? Nabali lang ito. I hope hindi ito kasi hindi ito yung saging namin. Uy, sana pa to. Ito, binalot ko to. Sana parang hindi naman siya tuloy ang nabali lang kasi hindi pa to
Kulang pa to siguro ng mga 1 week. Ito yung isa naman, nagkapare silang dalawa na bali lang. Yun. Aming saging. Yun oh. Natumba pa yung puno oh. Banaba yata yan. At saka yung noni. Tumba. Ito yung ano namin, dito kami nakatira. Yan. Yan. Yan, nabuslot yung ano namin, nabutas. Ano? Tumba yung banaba oh, see? Nauna pa siya natumba kaysa saging. Matibay pang saging kaysa banaba. Noni, ito yung ano payag namin. Ano yung payag namin? Kubo. Nung COVID last year, dito kami ano tumatambay. Nagsimula nung nag-YouTube ay ano nahinto yung pag ano dito, pag stay rito. Ginawang tambakan. Yan po. Ito, hinila ko to oh. Kasi ito yung sa garage ito. Garage yan dyan. Napunta doon sa doon. Napunta yan doon. Tapos hinila ko rito. Ito yan. Grabe yung ano oh. Avocado oh. Grabe na tong avocado. Kuan to siya ng mabawra og ano. Sipin mo yan natanggal oh. Mabawra din yung avocado og ano. Oh. Oh, ito yung wire namin po. Ito yung wire namin sa aming internet. Ito yun. Ito or isa. Dalawa tong ano nakaano diyan. Natanggal doon sa ano namin. Ito para kung bago ito, ay ito yun yata. O sa pangalawa. Nasa ano lang to yung isa o sa amin. Pero natanggal na yung ano doon sa modem banda. Okay. Po, sa tapat ng ospital. Yan po, puno. No, ang transformer ni Sir Han. Ang tuko. Dili na ka-transformer ni sir. Panahan sa vision. Yahan na hayan. Ay, grabe hapog ka. Mag-transformer ako sa residential. Pang, Oo. pang para man na. Pang factory o mga office. So, tibok na dirihan, dili na dirihan. Residential naman na yan. Transformer. Yahan ko kasi gagawin yan. Ako hindi mo lang unahan ang church. Dati na itong gamit. Oo. Nag-open na ito dito. So, grabe ang damage. Ayan. Ikot kami doon sa ano, kabila sa bandang beach kung makakalabas. Yan po. Di makadaan dito sa tapat ng hospital. Yun ang daanan namin. Okay, so nagbuwal na ano ng puno. Na ano natabunan, nabuwal yung puno, malaking puno. Ano na yung puno na yan? Ilang taon na yan? Siguro 40 years na yung puno na yan or 50.
damage na ang bahay. Ito po ay dorm ito. Buti ano mo nakatira dito, ano sila, nag, nag-evacuate sila. Ito kasi yung ano namin, papunta sa amin yun doon, papunta sa amin. Yan, alala mo yung mga video ko. Punta doon. Ito yung corner nito. Tapos ito yun ang main road, ano to, yung main gate. Paliko ko rito. Ito yung bahay na ito sa kanto. Ito po ay dorm. Dorm yun ang hospital, yung ano doon ay ano doon, papunta doon sa amin. Yun, hindi madaanan doon, no, kasi yung poste nakaharap. Wala, grabe, dito ang dami. Sirahan ako. Yar taman eh. Dito may manabuwal dito isa, oh. Yung iba ay mga sanga lang, sanga. Ito ang main gate. Ito, see? Dito kami sa sa left lane na dumaan kasi nakaharang ng mga ano doon. This is the aftermath or mga sira, mga puno dito po sa sa Visca, sa Visayas State University. Dito sa IH po ito, IH. Ito po, yun, yung saging namin natabunan, nabaluktot. May bunga ang ng saging dalawa. Yan, tatabunan. Oh. Ayusin ko yan mga yan. Okay, so yan po. Yan. Tumba. Oh, yung cherry yan. Cherry tree. Cherry fruit. Tumba.